Hi guys, maayong buntag ni Jong tanan. Gaplan sa kus kanang suoton sa kasal dia. Kaniyang suoton. Napalit na rin na sa kwan guys, so kayo 150 pesos. Tanaw na mo og napami time, naguman na mo pa kwan sa matumi alas 3 pamampod ang kanang kuan nilang kanang kwan sa kasal. Namadyo laman lagi og madyo pagtimpo, di mo uwan kay lisod magbiyahe og uwan mato pa man mi sa clinic karon. Namo sa ning paano ng mga iring. Alam ang giplan sa daan para og night time mo adto mi didto. Kan mo init okay pero mo ulan luoy tay nagambot ito murag itag kuan na kabihis din. Yan paminawon ra kuan guys panahon. Di karon mo adto mi clinic kaya mo ang kuan ning iring og naba ang doktor. Loy mikloy loy. Magbili komportable boy. Kasi ni koy. Wala, so awaloy kay manadlog. Tangapinan kay ganan man na sila magligad-ligad yang anay hapin. Di ba tanaw ang usawa na sila long. Ali mikloy. Ang koy. Dali na di man gud kaon saon. Yo, bitada ma. Dali ba? Yan gawas na. Koy. Sud na. Sud na diha. Diha lubog. Paborito mo lang imong lugana ng ngana. Nana. Ali na mingkoy. Ajo na kagawas. Madto na ta. Goodbye sa imong mga tips ning koy. Ajo na kagawas ba? Kasud na kaw. Adto na may magpatuli. Giyan na to na mige. Pakapon. Ay walas do. After last ko siya mag-ate, pero magpuan ko sila. Saan ko eh. Service. Pero ito ko siya. Sabado na lang. Sunod sa ba? Sunod Sabado. Nasa ikuan. Ay uday sa. Sarap na. Ato niya isa Sabado wa siya sa sudah siya sa. Kunyari mi ba? Wala lagi ito Sabado kaya na siya wala di siya makakapong kay ato ni sudah. Sunod sa ba na po. Ay gumana ka. Pero basket dyan mo puan. Balik lang ko training kuan. Mungingon lang ko nimo. Sige. Ha? Kaya nga naman na yun siya kung nakain Lagi. Hindi nakaschedule po. Hindi ko man lang talag good. Sige, nagbalik na lang mi. Duwa makabukbog iring o pakapon. Na, ligtas jud mo, di pa mo makapunan. Hi guys, galimpyo si Papa Johnson sa tricycle kay Madto mi sa kuan kasal. Ay guys. Medyo laman palabi, kay mo gihapon lapok. Kuwara na ko rin lapok eh. Sabi eh. Kaning init pa ron, jawata kay baw diyan, mo bundak day guwan. Kaway klaro ag panahon. Nanami dari guys. Ay nanas kuan, Roxanne. Gapahang Roxanne. Kuya, halit. Dari gamang bride sa sud ang bride. Paso na siguro. Alina, bakit mo kuhan na, mapaso na. Hindi naman gun, huwag tayo nila. Dito
So, dali pa. Ikaw. Sabi ka rito ha. Para sa mama. Nagwapa sa mga guys. Nalamis ko guys, binyo. Di uy, dito ra simbahan, bawal pero diri okay ra daw. Welcome to my vlog. Ay, nag-video si ate. Kasi na music, ikot ta maka. Ano? May super na lang. Ay, nag-design pa kayo sila sa cake. Taas di ay no. Si mama, wag hato ning kuan nagtuod ni mama pagsaka dani. Para man to si mama. Namin sila kang kuyog. Ilatong kuan pasanon. Asam ta pa? Aman sila mama, wa man lagi pa sila mama pa. Nana may dari sa kuan guys video. Kaso lang na music. Dana, nakasaka. Nandiyan ma, kamusta tuhod? Ha? Kutok-kutok tuhod? Na si Aya. Siksir ba kay si Aya o? Dito ka, dito kaya. Dari lang yan te. May music ta? Ha? Dahil mo lang dahil dito yung wonder. Bawal. Bawal. Oh. Bawal siya guys. Bawal na black. Dito sa simbahan pero diri okay ra. Okay ra diri. Sa simbahan ra may bawal simbahan nila. Yan ang mga simbahan. Ha? Yan ang Okay ra sa binyo pero Yaya, picture. ha? Ha, dali pa. Arto ya, picture ya. Kaya. Gani ara ko sige nga ni mama nga yaya ko no. Picture mo mga nagsuon ma. Oh, gini mo. Ada na. Ha? Oh.
Ha? Nagtuan may tagawas ba ya? Anja, tuhod. Kamusta magtuhod? Tukuto rin yung tuhod. Ulo to sigla ulo mo. Balitan kami ni. Ikaw ba? Ikaw sini mo. Lagi? Na, grabe yung panambok na kwanti. Wa ka ni klase mo ato ra mi dito. Oh, laga mo dito hapon. Oh. Nagsunod kami sa nagdalag bulag, di pa katultol. Nagsunod ko na mo si Ito men, dito yung simbahan. Yan, nakita naman truck sa bulag. Ah, sunod na. Sigurado, kini ato, kini patulong. Wala pa eh. Balitan dito kami Roxan sa Walan. Yurot ninyo. Ini si Roxan ni. Asawa ni Walsin. Awasan ni Walsin. Anya, nangahubog ko. Yurot ninyo. Sa ganung na wala na gibaw niya. Nagino man si Raymond Luan. Raymond si. Ile sa tuna. Dilo na gino na gawan siya. Toy. Ay, si Gawahe ko gaw to. Ingon sa lila. Ay, sila dulo mo. Nagpaspas ko kaya magbutakan may kulaan. Ano oy. Hanap patulong na wala na ta. Kaya patulong dire. Ya, pun kita nya larga uma. Pun kita. Tara maglarga mo ni Yaya. Pwede maglarga uma. Naglarga ba? Sila. Uli mo sa Mindanao mo. Uli ka to siya. Lalo po sinutot ni Ma. Sira kami ano mo kumandong sa. Lalo sila. Masakay ka na mo ya. Oh, muli mo sila nung Sakay na lang kaya para Pagkatala mo sa highway. para din na mo maasul ba. Lungan na lang mo. Chat na lang. Ay mo to. Di, hapiton sila, hapiton. Hapiton nila. Eh, malibre silang sakay. May gagawin sila. Very few posts now. Wala yung manistilya. Tara, guys, orang kagwapa. Gwapa buyan. Mga gwapa. Kari ang pinakagwapa. Malila na gwapa. Mapaso na? Mapaso na siya? Bagay kayo ni Ria iyang gown, no?
Yang, ayang puro yang, smile. Kay mawa ang kagwapa. Na kay gwapa. Yang nandiyon nga, smile, git pirme. Dili muro. Gusto mo itong kagwapa? Kay mawa ang pagka. Katorko. Katorka. Kanagid yang, smile, git pirme, way mugot. Bahalag pungot. Bantahan sa dako ng map. Smile, bahalag pungot. Ang pangkin. Eh, mawa ako kay gwapa uy, mugot. Okay, ready. Smile gidong. Way mugutay. 1, 2, 3. Mawa ang pagkakuan. Kay tagsara na, mahitabo sa kinabuhi. Karon na jo. Forever yun na. Smile. Way magot. Ganyan ako kay kung lakaw magdungo. Dili man. Ang usapan niyo niya ang uyab niya. Ang uyab niya sa. Matagal na lagi. Pero no may ilan mo. Kapag nag-ilis pa ko nung impan ni Roxan. Nag-ilis pa ko nung si Roxan. Ay, wa may kaila. Hindi, wa may kaila si asa man doon. Kapag nag-ilis pa daw. Yang bana, yang panon kay inahan man na. Saan ba sa sikaw? Dai, ano lang to dai. May may. Ang Dali kami mingkuranan siguro. ato siguro mo dito dai. Ato ba? Gwapa just may may. Ningan pa niya. Ang nagtambok siksiman. Dito, gwapa man pod. Wa ko'y paki. Niya pa dai, wa ko'y paki. Dari sa ako. Hello, Chess. Aka na. Ganini karon ka Oscar. Again, good afternoon everyone. I would like to request the best man, maid of honor, groomsmen, and our bridesmaids, together with the couple, to please proceed at the stairs for a few minute post-nap shoot. Thank you. Mr. and Mrs. Felix and Incarnita Caballas. Let's also welcome the parents of the groom, Mr. and Mrs. Philman and Tenny Lotus.
welcome our ring bearers, Nathan Caballas, Prince Orliz, and Andre Caballas. Let's welcome our flower girls, Alexandria Kotmaya, Heather Gale Caballas, Aryan Joy Caballas, and Precious Alea Caballas. And now, ladies and gentlemen, I would like to request everyone to stand. Mamarugtang tanan, mga liga. The main highlights of today's celebration. Ladies and gentlemen, Mr. and Mrs. Lopez. Very few postmen. Uy, mo drive sa kina. Sabihin na nga klaro. Sabihin na banda. Sabihin na. Okay. Again, good evening, everyone. Again, welcome to Carl and Rhea, always and forever. Nagwapa sa bride mo. Okay. Ma'am Rhea. Sinabi ko mahal kita, wala nang alinlangan pa. Handang magtiis at maghintay at sa tamang panahon, basta di ika'y umaasang pipiliin. Namumulog sa tuwang box. Again, for those who wish to give financial gifts to our couple, you can drop your gifts on the box provided in front of our couple. Dinner. Pwede ka nang mag-usap ng... Dili kay padung ta exit. Ako rin kutsara na ko Sakto biya. lang dong. Sakto na. Dahil siya dahil. Anong? Magdahit ta. Okay na. Okay na. Sila pa sa iba na kanang pre. Ya. O katong service mo mo kanon. Ha? Service mo mo kanon. Sa VIP. Okay na dong. Thank you. Ay lang pa din kayo. Thank you so much. Okay, next thing. Advice ako sa lamisa mga kay That's family niya. Buto niya mga kalito. Ang sila mama pa, wala gila pa. Danan lagi sila. May sunod after. Kamusta? Magsunod. Ha? Kana mo isda man na ma. Isda ni? Isda na humok naman. Isda pero marina. Naman. Gabi mo sila nabot.
Manawag na lang kayo, di kaya kami manawag. Huwag na kay Lord, ikaw na lang manawag. Salamat kay auntie ha. Baway di ay. Lubog sa kaon. Mani bunso nila guys kani. Si Auntie Inday mo nilang bunso. Asa man? Mani mama sa kasal. Asa koy? Suroy lang dito ha. May klase. Oh. Ano mas diriki ba? Picture mo tanan dili. Ako Gabi po niya. Tapos pa ko ini masukis. Asa man to siya? Asa mo to sa mama? Yung suroy mas mama dito na masyal. Oh. Bakit lagi pangita? Tawas angkol. Nagpanudlo kay makabuyag ka. Kada gabi gid na. Oh. Kada gabi gid na day. Kada gabi eh. Oh. Oh, mana ni baskog. Oh. Kita sa sibungan. Padala ka. Kapa. Matapos mo di sa daw busy ko Oh, kamu dong duha. Inom ko na mo. Tulog ka na lang. tricycle may sila sa kaya wa man yun ako sa kasakyan namin. Yun, di mo siyan yan. Ako sa kamul pa din na niya, ano si Buba ang yun. pag-abot nila sa tahat ng bungos ko. Igo yung tuninday. Maganda na ang paggamit ko. Kinsang balay. Abot pa sila sa amin. Dito sila uli kami. Ikan dire, dito sila uli. Kinsa? Sila Liguan. Ria. Si uli sa Ilang yabangan pala. Okta mo. Ato mo. Abangan lagi. Kami dito may sila ilay. Doon niya tumamong mabang. Ang dili din service di ay. Ang makeup dito din sa asaman. Kaya nag-abang sila dito sa dito nag-make up sa Baybayon. Ito sa shooting nga lang na tuminalo lang. Kan andyan niya dito sa abot dito. Ako din taon nag-make up nila. Make up guwapa na ako. Wapa naman ang tita dahil sa kay make up. Make up. Kanang make up mo man ni nunay makakunot. Man ni makakunot sa Make up ka. Wapa naman ang tita dahil sa kay make up. Ang palagi ito na kayo diyan. Uma. Iko hindi layon ka man tayo nga sumbabat. Na, hindi.
Ingon sa iyo yung nakurat. Ako naman gulundong na. Dagan ko ba? Abi na ako ang tugan. Ikaw na yung dili ko. Ako lapot pa na. Kami ka pa nung taka. Kapoy kiglawa on now. Kapoy. Ayun sa is pa ng mata mo lang akong mata sila duwa. Niya si Inday yung guys sila yung mata sa ayun. Ika ako matawa nito ng guys. Pagday. Sige na pagdaw yung mata guys. Ano si Inday kasi ang mata na lo. Hindi mo sa naman niya. Isa agigam na kasi ato galon. Ya kaligo ako. Asa. Palimpyo ra man na dili na tampal. Pictures of them together. Honda and Motor Ace memories. May tulog tingali gabi niya pwede inom sa plato. JP, come here na dudong. After this one, I would like to request the family of the bride. Nicat mo ng pagkalunay, sinya wala ni hapit dito. Huwag mo nito nga. May souvenir ro Natantang ngayon ang lipstick mo, nagpa-lipstick. Mag-ride siya Again, ng the sa family barkada. sa bride, mama, Then, papa, mama sa duty. suun sa bride. Palihog po sa tubangan. Oh, papicture mo dong daw. Mama, papa, and igsoon sa bride. Ritats. Ritats. Thank you. Okay, nasa ko sa igsoon sa bride. Winner. Hoy, igsuon ni sa mama ni. Hilay. Thank you. Oh, mama na siya. Hoy. Mama na siya. Ama din ni Mama Nicole. Bata nun pa man. Okay, thank you so much. Bata pa kayo. Guwapa buya. Again, good afternoon, good evening everyone. Welcome again to Carl and Rhea. Happy ever after. And at this moment, there are a lot of people who wish them well. And of course, are happy that they are united in the holy matrimony. And at this moment, I would like to call in Nag-isang anak, Rabajana. the father of Nag-isang our anak lang. Mr. Away na kan. May problema sa bukan, istoryahan. Og ini usa. Di kaya magtanya na. Mo ako ni dodong og sa asawa. Ikaw pre, say ko ano niyo magkanayan. Ano mo yung anak. Magsapa. Hindi kayo magubat. Pag magubat, buwag mo. Maraming salamat, sir. Bayang nakurot ang tumantan ka, sir. Of course, at bangan kini. Hi, ma'am. Kami. Mama. Guwapa yung mama no. Bata pa. Pagkagwapa, oy. Bata pa. Pwede sa nang dai ka nang. Katibog pa kayo mo. Kasi dyan na kasi po, meron ba itong bisitang pamilya ko galing Manila ba kayo? Mo lagi na Bisaya. Maraming salamat po sa mga nagpunta. Ang makapayo ko lang sa mga Bisaya. Okay lang. Luka na yan, te. Mag-away. Dapat matulog doon Wala alang alas 3 pag naman tayo. Ay, ganun ba? Mag-asawa. Pero, ano na? Sipan ko. Ano gani? Ante. Nananghit na ko nilang card. Alang asawa. Kapit naman ay corona. Maraming salamat, ma'am. Mahihirapan talaga tayo sa kalisod mo. Mahihirapan kami sa kalisod, ma'am. Magtatagalog pala tayo. Okay, nandito pa ba si Sis Paulita? Meron pa ba si Sis dito? Nandito pa? Daga na pretty no. Taas na babae. Ako siya, Day. Pretty. Asaan ni ma'am? Kasi kailan ni Sis Yung anak ni Rimon. Ay, okay, ma'am. Daga na. Pagbibigay ko kayo ng mensahe. Taas na. May tagalog pa doon. Di ba
Dapat siyang mamang height. Angkos ito, ma'am. Sentro sa pagsasama niyo, pagkama. Tulad na sinabi nga ng kapatid ko kanina, di ba? Kapag ka kayo ay magkakaunawaan, huwag niyong tapusin ang araw na hindi kayo mag-uusap. Ayun. Huwag kayong matutulog ng magkatalikod. Ayun. Kapag nakaharap kayo, tapal niyo. No, just kidding. Just kidding. Normal lang yun ha. Normal lang talaga na mag-away kayo. Pero lagi nyo isisero ang mga salita ng Diyos. Yun ang magpapatibay at magpapatatag sa pamilya nyo. At yun ang papaunin nyo at itatanim nyo sa magiging mga anak. Okay? And I love you mga pamangkin. Sana lumawag pa ang pamilya nyo. Okay? Bye-bye. Maraming salamat, Sis Paulita. Nandito rin po pa si Sis Elizabeth. Kung ba mo mauli, arira mo rin. Hindi lang kayo nakakabain dahil may problema kayo. Mananalangin nyo kayo sa Kanya kahit meron kayong lang, bibigay sa inyong biyaya. Ama. Pwede man siguro magmuna mo, panangin mo rin, magpahatod mo dito ba? Ikapoy na kay Sante. Sakyan pa, bigay ka. Ano, kaya yung anak sa mga O, dahil sakyanan di ay. magiging mabuti rin. Magiging mabuti rin ang mga anak mo sa inyo. Kaya lagi yung kagaya ng sabi ng Ama, di ba? Hindi ko na makalilang magulang. Kaya kahit meron kamo magsulo, huwag na huwag yung kanilinitan. Itulog lang kayo. Punta kayo sa Manila. Ay, mahuli. Thank you so much. Bukas na po ba mga flight sa Manila? Okay, sumabay na kayo dahil para magtagalog din kayo doon. Mahihirapan kayo sa kalisod. Pakpak mga kapatid! Palakpakan mga kapatid! Sa pamilya, kapuso at mga kapatid. Naghilak na ka dahil Roxanne. Nagsuot pa kayo kasi ng sapatos. Kaluha una ang mata. Pero may na naman na sa inyo. Kaluha una. Kamayong ko ng bata na mga dito man. Nakita ko ng ilong. Bigay sa kanan. Salamat sa pag-ari sa pagkakong sa Kristo. Ay, may lang. Oh, Tagalog. Thank you everyone. Saya na lang po. Dagang salamat sa pag-ari sa kasal sa ako ang mag-food. Para ito naman bilang, pero salamat sa pagkamot. Uy, hinakay! Uy, hinakay! Sinagtanay lang. Ay, magtalikod na! Magtalikod! Dapat, bayan dyan. Salamat sa Ginoo kay naglapos siya sa naapay ko na inyong Cute sa mga bata, oh. Kulitan, maglamit. Thank you. Thank you so much. Ma'am, hindi ko na i-translate. Isa ni batasan ni mo na. Pero niingon man sila, kabaw mo sa imiling sa asawa? Kabaw wala. Kabaw wala. Ingon sila ang miling sa asawa. Carl, wala daw ang miling sa asawa. Ayaw, supak, arunway, away. Asawa. Okay, sa ito ning atbangan sa ito ang best man. Ladies and gentlemen, Mr. Abner Fajardo. Okay. May ilang si Abner? Lagi taghana kay Dugay.
Tapos sa ending, mapunta sa ending sa ang mga nai-pan. Nai-ending. Pero, sure din ka, kasikas. Yes, asa si Ma'am Nicolyn Caballes. Ay, ikaw din, ma? Wala, ikaw din si Nicolyn, ma? Wala, sugi itong volleyball. Uy! Kuya Juan. Ano siya? Makalong na ako sa tatumawag ka nga nila. Okay, thank you everyone. No? First of all, thank you everyone for attending my sister's wedding and my newly broke, and then my message to the newlywed, Card and Rhea Fe, congratulations to your new journey. Okay, and then stay stronger, and then hope that daghan mong maanak ha, dapat dusi para mas prayer, no? And then aside ana, kanang dapat ay doctor, kay nurse na tanan. And then daghan pud kayong salamat, no, sa tanan nga kana ay kaning bata kaila jud ko ning Rhea. May lakay ka manghilak na Kaning lang. bata is very helpful jud kay siya. Ako as lumang gini na ako, by the time na siya ako ang mga bata, siya ang support, and then pumunta ni siya nga bata. Kaya sa pagkatinuod lang, pinangga kayo siya mga ginikanan. Hindi pala mo, no? Ang maglabagan na siyang mga basta yapang mama o papa. So palangga dyan kayo ni. So to Carl, pag sinabdan na yung isang maglaban ninyo. So that's all. Tiwasa, uy! Tiwasa ito ng luha, mamoy. Okay, at this moment, I would like to request that our photo booth is open. So while we're enjoying the program, pwede lang yun mo makalili-li gamay o makapapicture gamay. Napailaing mo message, ma'am? Ikaw, Sir Carl. Napailas? Tara. Lloyd? Okay. Lloyd? Ako si Lloyd Lupesan. Asa mo si Alter Rani? Bye-bye ta. So siya may... Bye-bye. Dahil siya si Sir magpasalo. Bye-bye. Pagkuhan mo, ka ng magic weather ba? Saka-sakay, kinapay bagyo. Dapat bagyo rin. Kung napay bagyo rin ko. Bye. Salamat, Paul. Salamat. Nanami. Ang binabi. Ha? Ba kay ba picture? Nakabase sila. Kau tara ba dira mo print pa na dayon. Sabay na yung nilini ko. Sige. Sige ni. Salamat Thank you so much. So, thank you na po. May request kami sa inyo. Alter Lopez. Magputubot ko na niya. Salamat po dong. Salamat. Bye-bye. Salamat eh.
Kay ngit-ngit na ba? Nya po kuan kana Pohon ra. way klase ba. Oh, puon na. Pohon. Salamat eh. Oh. O tara o. Ang lakot. Naningkang nabas ko ba yan na? Masya ginempula ko. Alalaya sa pa. Mama. Da, nabaskog lagi sa mama. Sinaka. Para mahurot ang litson kinaon. Ya, nagkakasama mo sa kagigo. Naibaw na ko pula po. Ay, naibaw ko lang po, halo. Oh. Balikan ko. Ano sa malina? Ako ka? Dapat magpauna na. Pagtulog na mo sila. Sa'yo, kami sigaan ko sa wala nun. Nagawa niya na bigas, pinag-get. Success lagi. Sinaka ka na ako.